So what's up sa inyo mga tropa? It's your boy Mr. PD, and today, yes sir, kasama natin ang mga DT bros, you know what I'm saying. Dahil kasama natin sila ngayon, gagawa tayo ng malupitang short film. Malupitang short film? Yeah. Bagong taba si Pukinani. Fuck yeah. So yun mga tropa, ang gagawin natin ngayon, yun, so nakapag-intro na tayo, no? Bahala na sila sa buhay nila. So yung mga tropa, gagawa tayo ng short film. Sana magawa natin dahil di pa sigurado, men. Siyempre, pag-iisipan pa yung mga gagawin at mga script. Pero we will go this shit para wala lang, makagawa lang ng short film. Di ba? Yes! Yes. Sir, TikTok muna. Teka-taga nagagin. So yung mga tropa, update ko na kayo mamaya. And yun pala, hindi alam ng mga tropa, nag-aayang kumain si Diego Boy Sigua sa kanilang bahay dahil birthday ng kanyang kapatid. Hagat nga. Yun o. Happy birthday. So yung mga tropa, basta update na lang mamaya. And let's do this shit. Okay, let's go. What's up? So yung mga tropa, na dirty para dumaming yung mga subscribers, ano? Kailangan palagi tayong gwapo sa vlog, man. Yes! So yung mga tropa, ayan, nakasutap na yung mga Upkinanis gang. So pupunta na kami kanila body. Yan, sa kanila namin gagawin yung short film na gagawin natin. So, update na lang ulit mamaya. That's it, let's go. Last up, sumulom. 1 week later. So ayun mga tropa, inaantay pa natin yung tropa natin si Paisky dahil umuwi muna siya. Hindi ko lang kung anong ginawa niya. At nandito kami sa labas. Ayan. Habang inaantay natin siya, buddy, kaya mo bang sa'yo yung turnarounds, buddy? Oo naman. Sampulan mo nga sila, buddy. Wait lang, hindi ka makita. Game. Wait lang. 1, 2, 3. Turn around. Ever, there's a razor, the riser, not around. Turn around. Ever, there's a dead of the way, or a space, or that, or whatever. Turn around. Ever, never. Ayan. Hirap pag naiinit, mga lodi pets. Nailagay men. Mauna na kaya tayo, mga pen. Antayin mo na lang si Tupay. Mauna na kami ni Bantotsky. So ayan, mauna na kami ni Brian, man. Tara, let's go. Antayin mo na lang si Tupay, ha. Wala ako sing holder, eh. So ayan, habang naglalakad tayo, mga Lodi. Mag-trip ka, Lodi. Dahil matigas ka naman, Lodi. Mag-trip ka. Shoutout po sa nakatrack na to. Pinainitan niya kami. Yan. Dana daw malaw yung mga niyan. Ito mga niyan lang, oh. Ayan na pala sila Mongoloid. Wow, binata si Lodi, oh. You know, bagong pet ko, oh. Oh, takay na bird. So yung mga tropa, ayan, kanila body. Yan, nandito na tayo sa kanila. At sineset up lang muna yung mga gamit natin. Kasama natin si Smooth. Yan. Diba? Maraming naghahanap sa'yo dito sa channel, buddy. Kamustahin mo naman sila, buddy? Anong bahay ito kinahanap, ha? Hindi ko trust ko sa inyo, ha? Yan. So, yun. First time lang ulit namin gagawa ng mga short film dahil gusto ko nang ilakad ang aming pangarap, men. Dahil matagal nang hindi nakakagawa ng mga short film shit. At umpisa na namin ngayon. So ayan, habang inaantay natin, kwentuhan tayo mga Lodi Pets. Ba't ka umalis tabi ko, men? Naiiyak ka ba sa camera, men? Parang natatakot ka na sa camera ngayon, ha? Malay mo, may mapadaan dito, mga fans mo na magpa-picture, oh. Ha? Bagong gupit ka pa naman din, oh. Yes. Ano, ayos na, buddy? Okay na. Yan. Portal lights na. Yes! Portal lights na, tol. Na tol, malburo tol, at ika 20 yan tol. Paneto, lalapakli. Tol, sige na tol. Ano tol?
So ayun mga tropa, let's go. Let's do this. Kung may papakita man ako mga behind the scenes sa inyo, tingnan na lang natin kung may papakita ako at ipi-play na lang natin. Let's go. Ay na pa, 1, 2, 3, let's go. Play. Ay na pa. Wala na po, tingnan lulaga mo. Okay, play. Lumakad ka ba? Harap ka ba ganing guide, dahalan tapos silip. Okay, play. Whoop. Nandito na tayo sa set ng bugbugan.com. Ayan, lalagay muna siya ng Black Eyed Peas. Doon yung salamin, bobo. Putang ina mo. Yan. Mga bags. Ayan, nandito na tayo sa set ng bugbugan.com. Medyo patapos na ang ating video yung ginagawa mga tropa. Yan. Nano mga gayang daw? Black Eyed Body. Hebat, tanya ba natin? Yan po. Ang matuloy, siyempre. Dagong takatawa rin yung bukyo ko. Nababo, mabilog. Ano ang tanga, men? Yan. Tanay gala, Binugbog na manok. So ayun mga tropa, babanatan na muna namin to at update na lang kami kayo mamaya. Okay, is that good for you? Basta antayan tayo, sumulike, sumulong. Sana all tang ah. Okay. Ito niya ang sana all. Oo, sana all. Okay na. Oo, samid ka kasi. Sana all sim. Oo. Tang ina? Mga pagkuna. Sana all tang ina. Ulit. Kaya, wala mo ba din? Makaplay na. Oo, samid ka kasi, mapapabayaan. Sana all sabi. Oh, tang ina. Sana all tanga. Bobo mo, men. Sana all bobo. Dep muna kasi. Sana all dep muna. Putang ina eh. Putang ina. So yung mga tropa, tapos na tayo sa ating malupit na short film. At tulad na sinabi ko sa inyo kanina, nag-aaya si Diego Boy Sigua. So ayan, ang mga tagutom.com. Wait lang. Wait lang. Ayan o, birthday o. Kaloya. Ang bobo route tayo dito. Dito, walang maingay. Kaya diretso. Ay. Diego. Ha? Hotdog. Nonya minta. So yung mga tropa, wala si Diego Boy Sigua. Patay gutom. Ayan na. Ayan yung mga patay gutom, oh. So yan, habang inaantay natin si Diego Boy Sigua. Sana magustuhan nyo yung ginawa naming kalokohan, man. Ano masasabi mo doon sa short film, buddy? Maganda yon. Maganda yon. Buddy. Maganda. Kawawa ka dun, boy, ah. Kawawa talaga ako doon. Takin na men. Wala pala ako cellphone. Hashtag Tonong Kapampangan. Pakinggan nyo. Yan. Interview mo natin. Interview mo natin mga tropa. Yan. So, ito pala ang ating tropa. Si Michael, tropa. Yan. Sup. Pakilala ka muna, tropa. Yan. Dahil, mga tropa. yan. Ngayon ko lang nila nakita ng ating mga tropa sa mga video. Pero matagal na natin kasama yan, mga tropa. So, may mga katanungan lang, tropa. Ayan. Men ah. Interview yan, men. Kasi, oo, in-interview ko ng tanong minsan eh. Sa'yo ko naman itatanong. Sige, men. Sige. Ano ba mga tipo mo sa isang babae? Simple lang. No. Mabait. Mabayet! Ay! Ayos. Ano ba, tropa? Kahit di maganda, basta maalalanin. Malalalanin! Mali ang puta. Maalalanin. Oh. Ay, maalalanin. Pero meron Mabulol ko, tol. Oh. Mabulol ko, tol.
So yung mga tropa, taga Diego Boy Sigwa, mamaya na lang, mag-edit muna tayo. Tagal. Gutom na ako, di pa ako kumain, maghapon na yan. Kuya nasa loob kumakain na. Oo, sana oils. So yung mga tropa, ating na lang ulit pagdaling ni Diego Boy, umalam si Dogs. 1 week later. So yun, no? Yun no, dumating na ang aming inaantay. So babanatan na natin to mga Lodi Pets. O ina-ina ay mga damuhong tagutom. Intindihin nyo, may bisita pang darating. Mga walang niya. So yun po yung matakaw natin, tropa. Umali. Yaman. Kanin po ito. Dami kang metong kamo. Kasama lang ang Dami kong metong. Ayan o, dami kong metong. Galtamay na oh. Hindi na mo pala. O dem ginabi. Kakarin ito lang, balara matao. Hindi na ba share yan kaya? Arumang patulaw na din na. Ay, nakakarami ng kinaro. Lalangutan mo kasi. Takbol kayo yung ano. Hindi Lalangutan mo. lalangutan mo. Nyaman dalok dok ang po sa kopi. Kaya mo usang kanan, dumday ka, malalangot. Kanan mo, pamukula mo. Nakabalik ka mo yan ako. Opot! Boyo ko yun eh. Mata ko. So yun mga tropa, tapos na ang ating mission for today at tapos na rin ang aming ginawang short film. So yun mga tropa, hanggang dito na lang at di ko nakasama yung mga tropa, nagsiuwian na kami. At gusto ko lang magpa-thank you sa 4,400 plus subscribers natin mga tropa. Sana dumami tayo dito at sana dumami yung ating mga tropa. Maraming salamat mga tropa. So hanggang dito na lang. Sa mga di pa nakasubscribe yan, subscribe nyo na yan. At don't forget to like, comment, and share our video mga tropa. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Sumulike, sumulam.